Ayun guys, welcome back sa ating channel. At tama ho kayo sa nabasa. May interview tayo ngayon sa SM Save More Binyan. So mahaba-haba yung guys na biyahe, medyo malayo din to. So samahan nyo ako guys. Tingnan natin kung ano magiging kinalabasan. Magbibigay tayo tips sa pag-a-apply ng trabaho. Wow. Okay. So sa ngayon, pag-usapan natin itong interview na to. So bale guys, hindi naman talaga to yung area ko. Kung sakaling okay na kung makapasa ako, magiging area ko is yung Cabuyao and dito sa may Garden Villas sa Santa Rosa, Save More. So wala kasing doon yung manager ata na mag-i-interview. Normally manager yung interview niyan. Kasi dati na rin tayong nag-promodizer. Kaya medyo kabisado na natin yan. Nakakatakot guys kapag wala akong papel na maipakita. Pero kung kumpleto ko naman, syempre, ba't ka matatakot, di ba? Ayan guys, medyo nakalabas na tayo sa ayun, hulihan. May hulihan nga na nangyari. So ayun guys, pag-usapan natin guys kapag tayo mag-apply ng trabaho. Magbibigay tayo ng tips based on my experience sa pagtatrabaho, kasi matagal na rin tayo nagtatrabaho. Natenga lang tayo ngayon. So ayun, unang-una dyan para sa akin is yung huwag ka mag-stay sa isang company na in-applyan mo. Huwag mong hintayin na yung halimbawa pag may in-applyan ka na isa, tapos talagang pag sinabi sa'yo na tatawagan ka na lang, hindi ang gagawin mo, hindi ka na mag-a-apply, aantay mo lang talaga yung tawag. So much better guys na huwag natin hantayin pa yung company na yun. Mag-apply tayo ng marami. Lalong-lalo na dyan sa mga baguhan, sa mga bago palang magtatrabaho. Huwag tayo mag-stick sa isang trabaho na in-applyan natin. So maghanap pa tayo guys ng maraming opportunity. Marami dyan. Kailangan lang talaga sipag, tiyaga. Ganyan lang naman guys yung labanan sa pag-a-apply. Kasi ganun yung ginagawa ko guys kapag nag-a-apply ako ng trabaho. Marami akong pinapasahan dyan. So kung sino mauna, o kaya kung sino talaga yung trip ko na pasukan, yun yung kukunin ko, diba? O kaya kung mas magandang offer, diba, yun yung kukunin ko. Tulad ngayon sa akin, sa sitwasyon ko ngayon, maraming company na kumuha sa akin. Pwede na.
Pero hindi ako nag-stick sa isa. Naghanap pa talaga ako ng iba. For requirements na nga ako sa ibang trabaho natin mga idol. Pero naghanap pa rin ako kasi alam ko maraming opportunity dyan. Mas marami kang choices, di ba? Mas masaya yon. Tsaka dapat kang optimistic sa lahat ng bagay, na lagi kang positibo, di ba? Na kumbaga iniisip mo na maraming makakapasok ka sa mga in-applyan mong trabaho. Dapat ngayon guys, may interview sa isa pang company. Sa mall din yon. Pero ito yung araw na mag-intro na rin ako. So mas pinili ko to kasi guys, yung merchandiser. Kasi feeling ko ito yung mas magustuhan ko. Kasi dati na rin tayong merchandiser, kaya parang mas magagamay ko na kagad to. So yun, maliban sa merchandiser, nag-apply din tayo sa mga factory kasi may experience din tayo sa factory. Kaya yun din ang advantage sa mga may experience. Pero alam mo guys, yung masaklap doon sa mga fresh graduate, diba? Yung tipong mag-a-apply ka pa lang, tapos hanapan ka ng experience. Kaya ka nga na mag-a-apply para magkaroon ka ng experience. Fresh graduate nga, diba? Paano pa magkaka-experience yan? Fresh graduate nga. So yun din. Pero okay lang yan guys, Tsaga-tsaga lang sa pag-apply. Pangalawang tips guys, yung kunin nyo na guys yung mga requirements na kailangan. Halimbawa yung mga SS, mga Pag-ibig, PhilHealth, mga ganun ba? Kasi yan yung mga kailangang kukunin mo lalo na kung bago ka palang mag-a-apply. Yung mga credential mo, kaya mga NBI, police clearance. Kasi para hindi na hassle sa'yo, kumbaga ipapasa mo na lang. Mahirap kasi yung ganon, yung kung kailan ka natanggap na sa trabaho, saka ka lang magkukuha ng requirements. Hassle. Unlike kung ready na requirements mo, di ba? Anytime makapag-start ka naman. Pero depende pa din sa company, kasi may mga company na to be follow yung requirements. Pero mas mainam pa rin guys yung ready na yung mga requirements mo, tapos ipapasa mo na, di ba? Wala nang hassle. Tuloy-tuloy ang saya. Pangatlong tips natin, para naman ito sa mga may trabaho na tapos yung may endo. Kasi guys, yung ginagawa ko yung discarding ginagawa ko, pa-endo pa lang ako guys. Nag-a-apply na ako sa iba. So kumbaga dire-diretso yung trabaho ko, hindi ako nababakantihan. Kaya ayun, tuloy-tuloy tayo yung trabaho natin. Kasi mahirap guys yung
Lalo na kung wala ka naman sa probinsya nyo, kaya sa bahay nyo, nag-uupa ka lang. Mahirap kasi yung matenga ka ng matagal tapos bayaran ng bahay, tubig, 'di ba? Napakahirap. Kaya ganun yung discard ng ginagawa ko kasi tulad nga no na may mga bayarin. So kailangan talagang kumbaga tuloy-tuloy yung income natin. So yun na nga ang ginagawa ko para maiwasan yung ganun. Nag-a-apply agad ako. Sawa naman ng Diyos. Lagi naman tayong nagkakaroon ng trabaho. Minsan nga ikaw na lang yung aayos sa trabaho mo eh. Ganun talaga yung kanang tao. Sala sa init, sala sa lamig. Parang kwan lang din yun eh dati. Parang yung wala ka pang trabaho, isipin mo gustong-gusto mo na magkatrabaho. Yung gigil mo na magkaroon ka na ng trabaho, ganun na lang. Talagang gustong-gusto mo talaga magkaroon na ng trabaho. Tapos nung nagkaroon ka na ng trabaho, ayaw mo na magtrabaho. Dahil napapagod ka. Kaya dahil sa mga boss mo, di ba? Sakit sa ulo. So, ganun talaga guys. Talagang tiyagaan talaga yan. Mapapagod ka pero di dapat sumuko. Aww. Ang lalim nun mga idol. Tuloy-tuloy lang, tiyagaan lang. Kasi ganun talaga guys eh. Kapag saan ka naman napunta eh. Parang pag nasa probinsya ka, gustong-gustong pumunta ng Maynila, diba? Tapos nung dumating ka sa Maynila, gusto mo naman ang umuwi ng probinsya. Diba? Ganun talaga yung atmosphere ng tao. Madaling manawa. Pero wag naman sa usapang pag-ibig guys. Wag natin dalhin doon. Lalo na kung may asawa ka na, di ba? Mahirap yung ganun. Mananawa ka. Sa trabaho lang guys, ha? Ayun guys, kapag nag-start ka na ng trabaho, gawin mo na yung part mo, di ba? Yung the best mo. Ipakita mo sa kanila na deserve mo yung trabaho na yun. Para at least dagdag pogi points yun. Magugustuhan ka ng manager mo dun. Mahirap kasi kapag maraming kaaway sa trabaho. Mahirap gumalaw sa ganun. Ang ganda ng kanyo. Motor ni Kuya Rosie pero kan siya. Old looks. Parang copy racer. Ang ganda oh. Ito pwede rin gawing project bike yung mga ganyan guys oh. Ang ganda oh. Classic. SM Santa Rosa. So yun guys, hindi na natin ito kabisado. So maya maya mag-google map tayo. Tabi muna tayo. So yun guys, nag-set tayo ng Google map natin. So nasa tamang daan pa naman tayo. We are on the right track. So dire-diretso lang daw, sabi ni Google Map. So yun guys, medyo malapit-lapit na tayo. So yun guys, andito na tayo sa area natin. So
mamaya na lang ulit. Update ko kayo mamaya. Let's go. So yun guys, bali kanina hindi tayo natuloy doon sa Binyan, Save More. Gawa ng wala doon yung manager na mag-interview. So nandito siya ngayon sa Garden Another one. Garden Villas Garden. Ayun, basta yun na yun. Dito sa Santa Rosa. So ayan, katatapos lang natin ang interview. At pauwi na tayo guys. Ayun, tungkol naman guys sa interview is okay naman tayo sa interview. For requirements na tayo guys. So yun yung asikasuhin natin susunod. Kasi may deadline na binigay. So hanggang dito na lang guys yung vlog natin. Sana may natutunan kayo ng mga tips sa pag-a-apply ng trabaho. Ayan. So maraming salamat sa mga tumutok. At kung hindi ka pa nakasubscribe idol, baka naman subscribe na tayo. At click the notification bell para lagi tayong updated sa mga vlog natin. At huwag kalimutang i-like itong video natin. Ayan, hanggang sa muli. Peace out.